Isang masayang araw muli mga kamarka. Nakikita nyo to, napapansin nyo tong ngiting to. Ngiting tagumpay, di ba? Malalaman nyo kung bakit pagkatapos nito. Ayun na nga mga kamarka, kung natatandaan nyo last week, I was doing an inspection dito sa munting ibunan ko. Wala akong nakitang itlog dito sa nest box na to. Ang nandito, yung dalawang lovebirds ko na sila Raven, pakita ko yung picture, si Raven at si Olive. Nakuha ko sila noong February 21, hinatid dito ng kapatid ng bilas ko. Tapos, actually forced pairing sila eh. Hindi sila proven pair nung dumating sa akin. So, totally hindi sila bonded, kumbaga. Tapos, it took February, March, April. It took 2 months. 2 months, yeah. Exactly, less than 2 months. Tapos, yun nga, last week, nag-i-inspect ako dito. Di ba, ang nakita kong surprise is yung pagkapisa nung itlog ni Heaven. Tapos dito, kagaya ng sabi ko kanina, wala akong nakitang itlog. So yan mga kamarka, sisilipin natin. Katukin muna natin, palabasin natin yung dalawa. Kasi dalawa silang laging nakakulong eh. Naglilimlim siguro. Pero nung sinasabi ko last week, wala pa eh. Lagi lang silang nasa loob. For the past few weeks, lagi lang silang nasa loob. So lalo na kapag kami nakikita silang tao, hindi sila lumalabas. So yan. Hindi natin ng konti, baka mapalabas ha. Ayan guys. Tingnan natin kung ilan to. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eggs. Imagine that guys. Wala akong nakita last week. So, sa mga veterano dyan, possible ba? Or talaga bang everyday nangingitlog ang mga lovebirds? Let me know guys. Please comment down below. Ayun guys. So, 6 na itlog. So, ibig sabihin, everyday, kasi talagang hindi ako makapaniwala. Natutuwa ako na hindi ako makapaniwala. 6 kagad yung itlog. Kasi kung titilangin mo, everyday. Starting nung kasi I shoot the video I posted the last time. Yung tungkol doon sa inakay ni Heaven. That was Saturday. So, Saturday, Saturday. Total of 7 days. So everyday nangingitlog siya. So ayun, so hindi ko ma-monitor kung kailan talaga nag-start. So bibilang ba ako ng 21 days, 18 to 21 days para i-expect ko yung first na inakay na lalabas nila Raven at ni Olive. Nakakatuwa lang kasi bilang newbie, parang tuloy-tuloy na yung blessing eh. I mean, blessing talaga kasi buhay yan eh. Tuloy-tuloy na dumadating, parang weekly na bibigla kami dito sa bahay, natutuwa kami. Siguro isipin ng iba, lalo na sa mga veterano at mga sanay nang nag-iibon, parang normal na lang yan eh. So bilang newbie nga, weekly may surprises na dumadating. Yan. Nakakatuwa lang, nakakalibang, nakakatuwa, nakaka-inspire na mas lalo pang paluguin o kaya tutukan tong ibunan. Salamat sa mga patuloy na sumusubaybay dyan na mga kamarka. Patuloy nyo po sanang subaybayan tong journey ko sa pag-ibon para lumago ito. Marami pa akong matutunan, may impart sa inyo kung anumang matututunan ko as days goes by. Salamat po at dito na lang. Yun lang po.
patuloy ko po kayong bibigyan ng mga updates dito sa munting ibunan ko. Kung ano man ang mangyayari. At doon sa unang inakay nga pala ni Heaven, pinangalanan namin si Uno. Kasi yung kauna-unahang inakay na nailabas dito sa munting ibunan namin. So, inassume ko na lalaki siya. Pero kung magiging babae man, edi Una. Tama ba? Lalaki kung Uno, babae. Uno kung lalaki, Una kung babae. Lamang po guys, maraming salamat po. Sa mga bago lang po dito sa channel ko, pa-click na lang po yung like. Subscribe na rin po kayo. Then, make some comments. Bye guys!